Pasal yari na karipaw na ang katanim imalanjang. Nakapauli yan yung mga pandak-pandak katan. Che! Magsumo che! Ang kanila ko idol kayo mo yan. Oo. Ano yung panganal ko? Kuhan ko. Biskuit. Idol na. Ikaw mangarap ka ko hindi daw pabahay. Aray. Okay na rin. Okay na yan ha? Likod ka mo rin yung inunan yan ha? Likod ka mo? Ba't naman kita yung naulian, okay? Tumpang tumpang gini natin ay! Bakas na kamudaya, kapuji